Kung gayon, isagawa na kaagad ang ritual ng pagbabatok. Pag-uutos ni Balinsusay sa mga babaylan at isinagawa ang ritual sa bawat isa sa mga mandirigma. At matapos ang pagbabatok, kaagad naghanda ang raha upang salubungin ang pagsalakay ng mga talunanon. Bantayan ang lahat ng sulok ng ahop at huwag kayong matatakot sa mga kahaharapin ninyo. Oo, malalakas sila. Ngunit kayo ay may mga basbas ng dakilang Apolakay. Nasa katawan ninyo ang mga simbolo ng diwata ng digmaan. Kaya harapin nyo ang kalaban ng walang takot. Wika ng raha sa kanyang mga mandirigma. At dumating na nga ang kanilang pinakahinihintay. Isang buwan din ang nakalipas, buhat ng huling pagsalakay ng isang talunanon. At isang gabi, habang nagbabantay ang mga kawal, ay may nakita silang isang grupo ng kalalakihang naglalakad mula sa kagubatan. Tinatantsyang nasa mahigit 20 ang mga ito. Agad nila itong hinarang. Sandali lang. Saang bayang kayo nagmula at ano ang kailangan ninyo dito? Wika ng isang kawal. Ngunit hindi sumagot ang mga ito. At nang akmang lalakad ang mga ito, tinutukan sila ng mga sibat upang harangin. Sandali lang! Hindi kayo maaaring tumuloy! At walang ano-ano ay biglang sinaksak ng isa sa mga lalaki ang kawal gamit ang kanyang mga kamay. Mga talunanon! Madali kayo! Balaan ang raha! Agad nagpatunog ng tambuli ang isa sa mga mandirigma na agad namang nakaalarma sa lahat. Ngunit ang inaakala nilang 20 katao ay bahagi lamang pala ng isang pulutong ng mga aswang na sumasalakay sa kanila. Raha! Napakarami nila! Malulupig tayong lahat! Takot na wika ng isa sa mga mandirigma. Huwag kayong aalis sa inyong mga kinahihimpilan! Ipagtanggol ang bayan! Sigaw ng raha na noon ay nakahanda na upang sumalakay. Kasama niya ang kanyang kapatid nung mga oras na yon, kaya kampante siyang mananalo sila. Idagdag pa ang basbas sa kanila ni Apolakay. At nang makarating sila sa lugar kung saan nagtipon ang mga talunanon, hinanap ng raha ang pinuno ng mga aswang. Nasaan ang inyong pinuno? Iharap niyo siya sa akin! Wika ng raha, ngunit tinawanan lamang siya ng isa sa mga aswang. Wala dito ang aming pinuno. At hindi siya haharap sa isang hindi karapat-dapat na nilalang. Tugon ng aswang. At walang ano-ano, sinugod sila ni Balinsusay gamit ang kanyang kampilan. At lahat ng madaanan nito ay nagsisitumbahan. At sabay na ding nagsisugod ang kanyang mga kawal sa kanyang utos. Marami ang mga aswang pero hindi ito ininda ng mga kawal ni Raha Balinsusay. Marami ang nasugatan sa panig ng raha, ngunit mas marami ang namatay sa mga aswang. Hanggang sa iilan na lamang ang natira sa kanila na kinakalaban naman ng kapatid ng raha na si Demus. Akmang tutulungan pa sana ng mga kawal ang tagapaslang, ngunit pinigil sila ni Raha Balinsusay. Huwag na huwag kayong lalapit! Pagmasdan ninyo ang nangyayari sa bawat aswang na nalalapatan ng kanyang espada. Wika ng raha, sabay turo sa kanyang kapatid. Kitang-kita ng lahat na bawat tamaan
o madikitan lamang ng karit ni Demus ay natutunaw ang katawan at hinihigop ng sandata ang kaluluwa ng kanyang biktima. At sa bawat 10 napapatay ng mamamaslang ay siyang pag-ukit ng mga nagbabagang simbolo sa kanyang balat. Hanggang sa wala nang natira sa mga ito. Ngunit may namataang isa pang buhay si Raha Balinsusay at agad niya itong nilapitan at hinawakan sa leeg. Sabay sabi ng, Ihatid mo ang mensahe ko sa inyong pinuno. Huwag na huwag siyang magkakamaling sumalakay muli sa bayang ito kung ayaw niyang maubos ng tuluyan ang kanyang nasasakupan. Wika nito at agad niyang pinakawalan yung aswang. Nagtatatakbo naman ang aswang na yon habang sinasapo ang kanyang tiyan dahil sa lumalabas na ang kanyang bituka. At dahil sa tagumpay ng Raha, muling nagbalik ang kapayapaan sa kanilang bayan ng matagal na panahon. Hindi pa man nila tuluyang nakakalimutan ang nangyari. May isa na namang sakuna ang kinakaharap ng bayan ni Balinsusay, ang pananalantala ng mga insekto. Maraming pananim ang nagkandabulok at kinain ng mga ito dahil sari-saring mga insekto ang nakita nilang nananalanta sa bayan. Nagpasya ang Raha na ikonsulta ito sa kanyang mga babaylan. Ang kaganapang ito, ang pananalanta ng mga insekto, ay kagagawa ng isang mambabarang. Napakamakapangyarihan ito dahil kaya niyang mag-utos ng mga insekto upang manalanta sa isang pamayanan. Wika ng babaylan. Ano maaari nating gawin? Tanong ni Balinsusay. Kailangang mapuksa ang mambabarang dahil hindi titigil ang mga insekto hanggat hindi napupuksa ang kanilang Panginoon. Isang bagay na naging palaisipan kay Balinsusay dahil hindi niya alam kung saan hahanapin ang mambabarang. Punong babaylan, maaari mo bang matunton ang kinaroroonan ng mambabarang na ito? Tanong ng Raha. Hindi mo na kailangan maghanap, Raha, dahil siya ang hahanap sa'yo. Tugon ng punong babaylan. Kung gayon, anong maaari nating gawin upang mapuksa ang mga insektong ito? Marami na ang nagkakasakit. Gagawa kami ng mga pangontra para sa mga tao upang kahit maglipa na ang mga insekto, ay hindi sila mapapasok ng anumang mahikang taglay ng mga insekto. Bagaman napakarami ng mamamayan sa ahop na yon, nagawa ng punong babaylan ang kanyang ipinangako. At dahil dito, natunto nila ang kinaroroonan ng mambabarang. Nang minsang naglakad ang Raha sa buong kabayanan, nakita niya ang isang kumpol ng mga bubuyog na animoy tumutungo sa iisang direksyon. Kaya minabuti niyang sundan ito. Nagtataka siya kasi napakalayo na ng nilalakad niya, hindi pa din humihinto ang mga bubuyog at pumasok sa isang yungib ang mga ito. Kaya sinundan pa rin niya ito. Pagpasok niya sa yungib, nakita niya ang pukyutang pinagtitipunan ng mga ito. Isang napakalaking pukyutan yon. Halos kasing laki na ng isang sako ng palay. Napagtanto niyang wala naman palang silbi ang pagsunod niya sa mga bubuyog dahil papauwi lamang pala ang mga ito sa kanilang bahay pukyutan. Yun ang akala niya. Akmang lalakad na sana siya papalayo
nang marinig niya ang iyak ng isang sanggol. At dahil napakadilim sa loob ng yungib, naghanap siya ng mga dahon at kahoy upang makagawa ng sulo. Nang masindihan na niya ang sulo, agad niyang tinungo ang pinagmula ng iyak ng sanggol. Habang papalapit siya ng papalapit sa boses ng sanggol, pakapal naman ng pakapal ang mga insektong umiikot sa paligid. At sa isang malapad na bato, nakita ni Balinsusay ang isang sanggol na napapalibutan ng mga makamandag na ahas. At nang iniikot pa ni Balinsusay ang kanyang paningin, laking gulat nito na may isang bangkay ng babae ang nakahandusay. At di yun kalayuan sa kinalalagyan ng sanggol. At nang lapitan niya ito, agad na humawi ang mga makamandag na ahas at isang napakalaking nilalang ang lumitaw sa harapan ni Balinsusay. Laking gulat niya dahil bigla nitong tinawag ang kanyang pangalan. Balinsusay, ang binasbasang pinuno ng mga tao. Ikinagagala kong sa wakas ay nasilayang kita ng mata sa mata. Ikaw na noon ay kausap ko lamang sa iyong panaginip. Wika ng isang napakabanayad na tinig ng isang lalaki. Kilala mo ko? Sino ka? Ano ka? Sunod-sunod na tanong ni Balinsusay. Agad namang tumugon ang nilalang. Naalala mo ba ang iyong ginawang pag-alay ng dugo sa isang alipin? Isinantabi mo ang iyong pagiging pinuno para sa buhay ng isang alipin. Isang katangiang lubos kong kinalugdan sa iyo, kung kaya inialay ko sa iyo ang aking simbolo. Pagpapaliwanag ng lalaki. Nakikilala na kita. Ikaw ang diwatang malandok. Wika ni Balinsusay, sabay yukod sa harap ng nilalang na agad din namang nagbago ng anyo. Mula sa isang maitim na anyo nito, ay naging isang napakagandang diwata na may hawak na dalang kampilan. Hindi ako si Malandok. Ang aking ina ay matagal nang pumanaw. At bilang kahalili niya, ako ay si Inaginid, ang siyang magtutuloy ng kanyang nasimulan. At narito ako upang ihabilin sa iyo ang isang sanggol. Siya ay anak ng isang mambabarang. Hindi lamang basta mambabarang, Raha. Isang makapangyarihang mambabarang. Kunin mo ang sanggol at alagaan. Ituwid mo ang magiging landas ng batang ito, pagkat hawak niya sa kanyang kaluluwa ang kapangyarihang ipinamana ng kanyang mga magulang. Wika ng diwata. Ngunit, paano ko siya palalakihin? Ni wala akong karanasan sa pagiging ama. Tugon ni Balinsusay. Huwag kang mag-alala. Ang tanging magiging gampanin mo sa bata ay mapangalagaan mo siya sa lahat ng gustong kumitil sa kanyang buhay. Napakarami ang gustong kumuha sa kanya, lalo na ang mga kampo ng kadiliman. Kaya habang hindi pa niya kayang ipagtanggol ang kanyang sarili, ikaw ang gagawa nun. Pangalanan mo ang sanggol dahil balang araw may malaking papel na gagampanan ang batang yan. Wika ng diwata. At agad kinuha ni Balinsusay ang sanggol at dinala sa kanyang bayang nasasakupan.
Laking gulat niya dahil nawala na ang lahat ng mga insekto, maging sa lupa at sa mga tanim, ay naglaho na rin. Sa hinuha ni Balinsusay, ang mga insekto ang nagpapakain sa sanggol, gamit ang mga nakukuha nitong pagkain sa paligid. Pagdating ng Raha sa bayan, nagulat ang lahat dahil may bitbit na sanggol ang Raha. Agad na tinungo ni Balinsusay ang bahay ng mga babaylan at ipinaalam sa kanila ang nangyari at ang dahilan kung bakit may dala siyang sanggol. Ipinabatid din ni Balinsusay ang kanyang hinuha na ang dahilan ng pagkakaroon ng mga kulisap ay ang sanggol na yon. Hiniling na din ni Balinsusay na alagaan nila ang bata na siyang ginawa naman ng mga babaylan. Lumipas ang ilang mapayapang taon. Naging lalong maunlad at maalwan ang pamumuno ni Balinsusay. Hanggang sa muling dumating ang panahon na muli siyang ipinatawag ng sultan. At dahil tapat siya sa sultan, kaagad niyang tinugon ang paanyaya nito. Naglakbay ang Raha kasama ang kanyang kapatid at ilan sa kanyang mga mandirigma. Pagdating nila sa sakop ng sultan, agad silang tumuloy sa palasyo ng sultan at malugod naman silang tinanggap. Na noon ay nababanaag na din ang katandaan. Katabi nito ang isang binata at agad siyang binati ng binatang yun. "Maligayang pagbabalik, kaibigan," bati ng binatang nakatayo sa tabi ng sultan. "Ang binatang ito ay aking tagapagmana. Walang iba kundi si Ali Alhamuddin. Kapag dumating na ang oras ko at pumanaw na ako, siya ang uupo bilang sultan." Pagpapakilala ng sultan sa kanyang anak. Tinatanggap ko ang inyong anak bilang pinuno ko sa mga darating na panahon. Tugon ni Balinsusay. "Kinalulugod kitang makita, Balinsusay. Ang huling pagkikita natin ay mandirigma ka pa lamang. Ngayon ay isa ka ng pinuno. Isang Raha. Ipinatawag kita dito dahil gusto kong personal na sabihin sa iyo ang magandang balita." Wika ng sultan. Sambitin po ninyo ang inyong balita, mahal na sultan. Wika ni Balinsusay. "May hukbo akong isinugo upang maglakbay patungo sa gawing silangan. At may nakita silang isang pulo na maaari nating gawing ahop. At ikaw 10 ng iyong mga mandirigma ang isusugo ko para magpunta sa lugar na yon. At itatatag ang isang ahop. Kasama mong dadaong sa 4 na dako ng pulo ang iba pang pinuno. Pagdating ninyo doon sa may pulo, makikilala mo sila at ikaw ang magiging kinatawan ko. Sila ay nasa ilalim ng iyong pamumuno." Wika ng sultan. Nunding gabing yon, tumulak pabalik sa kanyang sakop si Balinsusay upang bigyan ng panuto ang kanyang mga tauhan. Pagdating niya sa kanyang sakop, inipon niya ang lahat ng mga mandirigma at mga gustong sumama. Nagpadala din ng malalaking sasakyang pandagat ang sultan upang mailulan ni Balinsusay ang kanyang mga kasamahan, at isinama din niya ang sanggol na napulot niya sa yungib, na noong mga oras na yun ay isa ng binatilyo. Salbog, lumulang ka na sa iyong balangay nang makaalis na tayo. Wika ng Raha sa binatilyong si Salbog. Lumapit sa kanya ang punong babaylan
at nagwika ng, Mahal na Raha, may katigasan ng ulo ang inyong ampon. Pero maaasahan naman siya sa panggagamot. Mahusay na din siya sa paggamit ng kanyang kakayahan. wika ng punong babaylan. Alam ko na may mahalagang gampanin ng batang yan. Kung kaya pakakaingatan natin siya hanggang sa dumating ang tamang panahon. Wika ni Balinsusay. Ayon kay JR, hindi na muna niya ikukwento ang nangyari kay Salbog. Spoiler yun eh. May sarili kasing kwento si Salbog. Balik tayo sa kwento. Agad na ding tumulak ang kanilang pangkat papuntang silangan. Nang mga oras na yon ay napakapayapa ng karagatan at naging matiwasay ang kanilang paglalakbay. Umabot ng 2 araw ang kanilang paglalakbay. Pagdating nila sa dalampasigan ng sinabing isla, kaagad nitong nakita ang isang datu. Sinalubong sila ng pangkat ng mga mandirigma ng datu. Kapayapaan sa iyo, mahal na datu. Ako si Raha Balinsusay, mula sa ahop ng Sultan Alhamudin. At agad namang lumuhod ang datong yon at nagwika ng, Maligayang pagdatal sa puno ng Panay. Hayaan ninyo kung samahan kayo papunta sa isang ahop na inihanda ng sultan para sa inyo. wika ng datu. Okay, narinig nyo yun? Nandito na si Salbog. Yan ay mga pinakahinihintay kong parte. So, tuloy kagad natin sa 7. Kita kits.